Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Acero starts now! Isinimuting draft ng Federal Constitution purpur daw ayon kay Puno. Duterte at Cebu City President Valle nagpulong, Pangulo tigil na muna ang mga banat laban sa simbahan. Isa sa politika, iniimbestigahan na pamilya ng pinatay na Vice Mayor sa Cavite, hindi na muna magsasalita. Pambansang pulisya maglulunsad ng malakas na kampanya o operasyon laban sa mga armed syndicates habang papalapit ang election 2019. Dahil sa low pressure area o epekto ng bagyo at habagat sa bansa nabawasan. At senior citizen na wanted sa kasong panggagahasa, timbog naman sa Cavite. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Dakame. Welcome po sa ating panglunes na edisyon ng Palatuntunang Kamaong Acero. At ngayon po ay petsa 8 na po sa buwan ng Hulyo taong 2018. Ito, nagpi-feedback yung aking monitor dito. Saglit ha. Ayan. Hindi ito. It's not mine. Naka-low volume ako. Kay Ma'am Vicky. Sige. All systems go ang ating buong pwersa po ng Leader News Philippines. At kasama po natin ang ating mga Leader News Patrol. Sa engineering side, ang ating palatuntunan sa gabi pong ito ay pinalilipad ng batayog ng dalawang kasama po nating engineers. Engineer Oliver Licop and Engineer Theo Villamil. Ayan. Okay, mga kaibigan, 9 pa na ngayon, yung sinasabi nyo. Alam nyo, kanina pa ho kami dapat nakapag-start ng palatuntunan. Kaya lang may mga technical concerns tayong inayos. Kaya pati yung petsa, ang tingin ko 8 pa lang, 9 na pala. Ano ho? Sige! Mga kaibigan, ang ating cellphone number sa studio na pwede niyo pong makakontakt sakaling nais pong kumonekta sa atin. 0927-494-2175 at 0949-736-5000 sa mga smart subscribers. Hello sa mga OFW sa iba't ibang lugar po sa buong mundo at sa mga nasa Metro Manila. Sana po'y areglado po lamang kayo. Ay salamat sa Diyos. Ika nga sabi ng mga Pilipino, hindi tayo po naapektuhan ng bagyong Maria na sinasabi pong super typhoon sana. Buti na lang hindi po pumasok sa bansang Pilipinas. Areglado? Sige. Bahagi po ng ating palatuntunan. Siyempre, ang mga balitang ihatid sa atin ng ating mga Leader News Patrol. Unahin na natin, Teo, ang report ni Nolan Ariola habang hinihikayat po natin ang bawat isa na ilike po ninyo ang ating FB page ng Leader News Philippines. At mag-comment po kayo at i-share po ninyo kagad sa inyo po mga best friends para marami pong nakakaalam ng mga totoong nangyayari po sa bansang Pilipinas. Lalong-lalo na po yung mga kababayan nating OFW yung nakadepende lamang po sa mga balita through online. Kailangan po natin silang mahatdan na mga totoo at hindi mga adulterated, hindi po mga twisted na mga balita at informasyon nang sa ganun sila po ay hindi naloloko. 7:45 in the evening. Sino-sino na po ang nakatutok sa ating palatuntunan? Ayan, saglit ha. Ayan, sige. Naiibahan lang ko ng aking headphone. Medyo talagang kailangan naming ayusin ito mamaya. Bakit kaya nagkaganito ito, no? Samantala mga kaibigan, ang ating programa po ay hatid pa rin po sa atin ng Long Reach Philippines
Ang kumpanya pong ang hatid po sa mga Pilipino ay tulong at malasakit sapagkat dahil po sa Long Range Philippines, nakarating po sa Pilipinas ang sari-sari pong produktong nakatutulong po na mapagaling, maging maayos pong ating mga kalusugan. Mamaya ay kakausapin natin si Ma'am Vicky Go para kwentuhan tayo kung ano-ano yung mga produktong available na sa Pilipinas para makatulong po sa mga may karamdaman at hindi na po dumepende masyado sa mga gamot na galing po sa pharmaceutical companies na paulit. Ayan. Talagang nagloloko itong mga gamit natin. Bakit kaya ito? No? Lunes na Lunes, Diyos ko po. Balagay ko ano ito eh. Ang katapat nito, 2x ito para wisik-wisikan natin. Oh, total, nagkasundo na ang Pangulo at saka yung Simbahang Katoliko, wisik-wisikan natin. Kung ready na si Nolan, papasukin na natin. Actually, wala talaga ako naririnig dito. Oh, yan. May kunti lang ako naririnig pero... Samantala, kumusta po kayo dyan sa Visayas area, sa Mindanao area? Sana'y ayos lamang po kayo. Happy birthday muna sa mga may birthday ngayon. And dun po sa mga may iba pang okasyon na ipinagdiriwang po today. I just hope everything will be okay. At nasa na ba yung ano? I wanted to go to the live okay. Yan, sige. Kailangan ayusin yung camera ko eh. Oo, sige. Eto muna, saglit! Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Welcome back. Thank you. Hello, kumusta kayo? Ay, nako, Diyos ko po. Diyos ko pong mahabagin. Bakit kami pinahirapan na makapag-start ng program ngayong gabi? Kumusta po sa mga nasa Caloocan area, mga nasa Camanaba area, mga nasa Pasay City area, Metro Manila at mga nasa Central Luzon, nasa northern bahagi po ng Pilipinas. Sa magdako kayo ng bansa na roon, welcome po kayo sa ating palatuntunan. At sige, yan. Kailangan kong pumunta sa sa ating FB page para mabasa ko yung mga mabati ko yung mga nanonood sa atin. Okay. Sige, before anything else, pabatiin ko muna si Ma'am Vicky Go, ang ating best friends mula po sa Long Range Philippines na muli nating inanyayahan na makasama ngayong gabi po ng Lunes sa July 9, 2019 para muli tayong i-inspire na ang mga karamdaman natin ay may katapat ng solusyon. Ayan. Good evening, Ma'am Vicky. Welcome ulit sa Leader ng Philippine Studio at programang Kamaong Asero. Good evening, Sir Errol. Yan, thank you ulit sa invitation to share our long-reach advocacy, our health and wealth advocacy. Good evening sa lahat. Ayan, no, akala daw nila si DJ Maharot ang kasama ko ngayon. Wala, usapang lalaki na mamaya. Usapang lalaki mamaya po ng konti, ha? Yan ang pangako ni Ma'am Vicky, usapang lalaki mamaya ng konti. Unahin ko muna ito, Ma'am Vicky, itong mga report muna, no? Talagang hinahamon tayo ng mga technical ayan, sige. Okay. "7:49 in the evening. Magandang gabi muna sa mga nasa US of A, mga nasa Canada, Australia, Europe, mga nasa Asia Pacific. Ito na po ang balitang bitbit ni Nolan Ariola live mula po sa... Nasaan ba si Nolan? DOTR ba siya? Sige, alamin natin ang latest report mula sa beat na binantayan ni Nolan Ariola ngayong maghapon. Partner Nolan, magandang gabi sa iyo. Go ahead please. Magandang gabi, Tama Errol. Isinusulong ng mga grupo ng civil society na nagmula pa sa iba't ibang lugar sa buong bansa para ipanawagan sa gobyerno na maisabatas ang kontrobersyal na Bangsamoro Basic Law o BBL
bilang kasagutan umano sa matagal na nilang hinahangad na kapayapaan sa Mindanao. Nagtipon-tipon kanina sa harap ng Senado ang delegasyon mula sa Southern Luzon at NCR, at mula sa Senate ay nagsagawa ng caravan sa EDSA, at ang delegasyon naman mula sa Northern Luzon nagtipon-tipon sa NLEX Mikawayan na nagsagawa din ng caravan, at pagdating sa Quezon City Circle ay nagtagpo sila para sa isang maikling programa. Matapos ang press conference ay sabay-sabay na silang nagcaravan patungo sa House of Representatives. May mga kahilikan ang mga grupo ng civil society sa Senado at Kongreso na ibalik ang inalis na 7 provision sa BBL na nais ng Bangsamoro Transition Commission of BTC. Hindi ipapatupad ng Senado ang ilan sa mga ito, kabilang na ang paghihiwalay ng pulisya at militar ng Bangsamoro sa Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines. Ngunit nanindigan ang palasyo na isailalim pa rin ang pulisya at militar ng Bangsamoro sa AFP at PNP para maiwasan ang pagkakaroon ng mga armadong grupo, partikular ng private armies. Ngayong hapon ay tinalakay sa Bicameral Committee ng Senado ang mga kontrobersyal na provision ng BBL. Tiniyak ng mga mambabatas na alinsunod sa 1987 Constitution ang panukalang BBL. Para sa Leader News Philippines, Lan? Ariola. Lan? Lan? Ayan, lumayas na si Nolan. Thank you, Nolan Ariola. Live mula po sa Kamara de Representantes. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Maraming salamat po. Muli, magandang gabi po sa mga late viewers natin. And batiin ko muna, Ma'am Vicky, itong 3,000 na mahigit ang ating viewers kagad, ha? Insang Ina Nupimoseno na nasa Malaysia. Good evening. Hi Kuya, pinanunod ka namin ni Nanay. Birthday niya bukas. Tita Conching Nipomoseno, konsulta Nipomoseno nandyan sa Malaysia. Happy birthday to you in advance sa aking mahal na tita. Ang aking magandang tita na tumirang napakatagal sa Loysoy, Maykawayan, Bulacan. Yan ang aking magandang tita na nasa Malaysia na. At yung aking magandang pinsang si Tina Nipomoseno. At mga kapatid niya dyan sa, nasaan ba si nasa Cagayan yata si Nonoy. El Javier IV, magandang gabi sir. Pabati po sa Pasukin Riders Club dito po sa Ilocos Norte sir. Alright. Good evening sa mga miyembro po ng Pasukin Riders Club ng Ilocos Norte. Ayan. Maray na banggit tabi, kuya. Nanonood kami nila Gold at Ging, si Bede at si Gold. Hi Gold, kumusta ka na? Mga dalaga na to, mga pang Miss Universe na maganda nitong mga batang ito. Golden Ging, mag-ingat lagi. Take care of yourself always. At maraming mga loko-loko sa paligid. Butch Arcangel, hello! And Rich, yan, si Rich Clarence Andaya, naka-monitor. Good evening, sabi niya. Si Bernard, si Tony, at marami pang iba. Sige, mamaya yung iba. Si Sir Camilo Bilyasa Miliendas has also joined our program. Gira Cruz, basahin ko na ito at baka mamaya magloko pa yung ating audio. Hindi pa namin maayos. Nagluloko itong aming audio monitors headphone. Gira Cruz, hi! Konsihal Raul Borjon, idol. Konsihal dyan sa Tabaco Albay, Tabaco City. Maray na bang kitabi, sir? And my pleasure to learn that you're watching our program. Salamat, tabi. Nambola pa si Kuya, hehe, sabi ni Pinsang Tina. Gira Cruz, pabati naman po Jen Ahero. Yun pala, si Jen pala. Akala ko si Mocha Uson eh. Robert
Silo da Kuya, aka Toy. Ayan. Good evening, sir. Pabati naman ako kay Eunice Javier. Salamat from Toy. Ayan. Sabi ko na nga ba itong kailangan eh. Nadali rin. Sounds better. Ladies and gentlemen, 7:56 in the evening. Ito po ang palatuntunang Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Just continue putting your comment in our chat box sa ating live page ng Leader News Philippines. Maraming nabanggit tabi sa mga taga Tabaco City. Konsehal Raul Burihon, Idol. I hope to see you soon. Pag ako nagulit tabi sa TV, maagi ako dyan sa Tabaco. Ayan, sige. At sa mga nanonood sa atin, Toy, thank you. Thank you sa Marikina City. Maraming nabanggit tabi sa mga taga Marikina. Alright, hindi ko na pakakatagalin. Mga kaibigan, unahin ko na muna itong ating best friend mula sa Long Reach Philippines sapagkat marami akong mga viewers nagtatanong doon sa inaanunsyo ko nung isang gabi na kape, special na kape, nasagot doon sa problemang mag-asawa na nagtatalikuran na lang pagka matutulog eh. Sabi ko, Ma'am Vicky, ikaw nga magpaliwanag. Ano ba yung Cordyceps militaris coffee ng Long Reach Philippines, Ma'am Vicky? Magandang gabi po muli. Ay, magandang gabi sa lahat. Yes, we have the Cordyceps militaris coffee. Ayan, ito para sa lahat. Magandang gabi sa kalalakihan. Ayun, maayong gabi kung sa mga may Bisaya naman dyan. Yes. Ayan. Ayun, so ano ba tong meron sa Cordyceps militaris na? Kasi sinabi kong mas matindi yan sa bayag. Oh. Ang dami-daming tumatawag sa akin, Ma'am Vicky. Sir Errol, sige nga, paano ba yan? At bakit mas matindi yan sa Viagra? Sabi mo. Ma'am Vicky, sige, sagutin mo. Okay. So ano bang meron sa Cordyceps militaris coffee? Actually, according to University of Nottingham study, sabi nila, Cordyceps mushroom is in prevention and treating cancer. So malupit. But then, may mga medical values, may yes, ano? may mga medical values siya. So may studies po talaga siya. And even mga may HIV, may mga testimony ganon na lumalabas. Apo. Na napapagaling. Opo. So, ayun. Isa lang kasi sa effect is ibabalik ulit yung cells na dating namatay na because of toxins, free radicals, yung mga kailangan mo para magiging active ka pa. Kagaling naman ng kapeng yan. Yes. Oo. Yes po. So, sabi nga nila, So nakakagaling sa mga sakit, kahit age ay kaya? Apo. Oo, ano pa? Ayan. So, sabi dito, promotes longevity. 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 Pampahaba. Pampahaba ng buhay. Ayun, akala ko kung anong papahabain. So, lahat po hahaba. Ayan. Life extender. Yes po. Oo. Sabi nga, lifting fatigue and maximizing stamina and promotes sexual dysfunction. Yun na nga, oo. Kaya, alam mo ba, ang dami namin tumatawag sa akin. Naubos yung stock ko rito. Oo. Opo. So, yun. Tapos, nakakatulong siya sa mga may ubo. Immune supplement. So, immune booster. Papalakas ang immune system. Opo. So, Oo. iwas sakit. And some cancers. Sabi nga, Cordyceps has been shown to increase cellular oxygen absorption by up to 40%. Ibig sabihin, it increases your oxygen na intake. I mean, Yes. Into the body. Kasi ang oxygen, pag kinulang po ang katawan natin, mari po kayong, mari kayong matake sa puso, mari kayong kapusin ng hininga, mga ganun, ano? Opo. So, this helps a lot. Yes. Oo. Scientifically, yan ang Yes yan ang po, paliwanag. may studies po siya. Oo. And sabi din nila, traditional Chinese medicine has used Cordyceps as an elite healing tonic. Elite? Elite. Gamit yes. ng mayaman? Yes, tonic for more than 1,500 years. Pero salamat ha. Ginawang available ng Long Reach Philippines kahit hindi mayaman. Kahit hindi elite. Hi, Sir Manoy Jobert Clet, dyan sa Australia. Sabi niya, Ma'am Vicky, hello. Watching from Australia. Hello. Kumusta na kabayan? Happy to see you. I'm also happy to learn, Sir Manoy Jobert, that you're watching.
Kuya, need mo na yan. Kailangan mo na yan. Ha, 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 ha. Binuli. Tina. Ako honestly, nasa drawer ko pa lang yan. Pero nawala yung nasa drawer ko. Oo. Nawala ba? Nawala yung nasa drawer ko niyan eh. May tumira eh. Di bale, may purchase tayo. Di bale. Sige, so, para sa mga kalalakihan na instead na gumamit po kayo ng Viagra to revive your fertility, tawag dyan, may stamina and Yes, interest. Especially sa, being a married couple, you have an obligation to your husband, your wife, di ba? To your partner, Kasama yan to your partner. So, ano ba may alin yun? Ayun, ito oh. Ang teknolohiya talaga, no? Ay, no. Sige. So, ano pa? Yang kapeng yan, ang isang box niyan ay ilan bang laman yan? Mambigi, pakita mo nga sa camera yung isang box niyan. Oh. Ito po. Ayan. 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 Isang box. Ayan. Mahiwagang kape. Tawag ko dyan, mahiwagang kape ng Long Ridge, Philippines. Actually, sir, mamaya, meron tayong mag-testimony nito. Mamaya may magtitestamino sa atin ng kape, ha? 62 years old. 62 years old! Yes. My God! Oo. yung tipong tapos na daw. Yung tipong tapos na siya. Naghahanap pa din. Grabe, ano? Yun ang sabi niya. Teka muna. Ang ating telepono po rito sa studio ay 0927-494-2175 sa mga interesado pong makabili ng Cordon Militaris Coffee. At sa smart users natin ay 0949-736-5000. Sige, nasa linya natin yung isang kaibigan nating nakagamit na ho ng Cordyceps Militaris Coffee. Oo. Sino yan na Mambiki? Sino ang nasa linya natin? Si Mang Porfirio, 62 years old. Kausapin natin. Mang Porfirio, magandang gabi po sa inyo, sir. Hi, good evening, sir. Good evening. It's our honor. It's a pleasure to have you in our program. 62 years old na daw po kayo? 62, sir. Wow. Oo. So, kayo'y may 20% discount na rin, ano? Kaya medyo naka-20 na rin. Naka-20 na rin. Ang problema, wala yung 80. Teka muna. Ikaw daw ay sumubok nitong Cordyceps Militaris Coffee. Kwentuhan mo nga kami. Oh, yes. About that coffee from Long Ridge na may sinasabing cordyceps Yes. na ingredient. Yeah. Yes. I am a coffee drinker. Apo. Yes. Ang na-experience ko dyan, nung nasubukan ko yung coffee na yan, Apo. parang may kakaibang nangyari sa akin the next day. Wow. Yes, the next day. 62 years old, ha? Okay. Yes. Opo. Actually, sexually, ko, medyo light na tayo dyan. Maintindihan ko yan. Opo. Yes, ang nangyari sa akin, Opo. parang naging more aggressive. Because nangyari sa atin because of the coffee. Because of the coffee, I think. Yeah, ay wala naman akong tinake na iba. As usual naman yung diet ko. Opo. Ganon, parang wala namang pagbabago sa mga pagkain ko. Opo. Yung nasubukan ko lang yung coffee na yan, Oo. naging hyper ba ako? Naging hyper. Hindi Naging ko alam. aggressive ka. Related- Oo. Wow. Yes. Oo. So, ano man ang nangyari sa susunod, hindi ko na po itatanong. Yes. Yes, Oo. pati yung mate ko, sir, nagulat. Nako po, talaga naman. Oo. So, sige nga. So, anong yung ending na lang, sir, ay kwento nyo. Yung ending. Yung ending? Oo. Actually, lang ako, once in Oo. every, ngayon, Once in a blue moon. natapos yan, Oo. nagulat ako, hyper pa. Yung natapos yung Gera Mundial, World War, ha? Nung matapos ang World War, Yun pa din. Parang, gusto pang mag-World War 4. gusto pa. Oo. Kaya nagulat, nabalibag ko nga, sir, eh.
Nabalikan ko yung Katindi main naman. ko eh. Sa totoo Superman. lang. Katindi naman, ano. Katindi naman. Kasi kinakantya mo. Baka naman Yes, I lumabas was ka, sir, reading. ng ano. Medyo ano pa. Yung kompas, nakaturo pa Yes. pa norte. Opo. So, I am so amazed to hear from a 62 years old na parang Yeah. wala nang gana. Just because of this Cordyceps militaris coffee, biglang may kwento ka ngayon sa amin ngayong gabi, Tatay Porfirio. Yes. Oh, opo. So, Actually, kinaumagahan nun, sir, nagkakantsawan eh. Naghanap ako eh. ng kagad. Hinahanap ko na yung coffee na yan. Parang gusto mo pang mag-almusal, sir. Naghapunan ka na, gusto mo pang mag-almusal. May Totoo midnight yan, snack pa totoo yan, yun. sir. Oo. Yeah. It was really a good experience. Wow. Yes. What a word. And I am going forward to use that coffee. Again and again. My last day. At ire-recommend. Wow, oo. Thank you. So, Thanks for the long reach. opo. Oo. Alright. Ingat ka lang, Okay. sir, ha? Mag-ingat lang lagi. Kasi, yes, alam nyo, sir, ngayon, maraming magaganda ngayon. Oo. At daming magaganda sa paligid. Kaya lang ako maingat kasi minsan mas maganda yung minsan malaman mo buwan pala, hindi naman pala babae. Ayun lang. Pero mas maganda pa sa babae, di ba? Kaya mag-ingat ka. Hindi naman siguro. Oo. Okay. Apo, so Meron naman tayong quality control. ayan, quality control. Oo. So anong maipapayo nyo, sir, sa mga viewers natin worldwide, nanonood po sa Kamaong Asero sa Leader News Philippines at nakikinig sa kwento po ninyo ng Cordyceps militaris coffee ng Long Ridge Philippines. Baka may nice po kayo isadya, sir. Especially to those na yung mga malabo na ang sexual drive nila. Try this. I promise. Promise. You'll see the difference. Wow. Wow! Talaga naman. Oo. Promise. Oo. Kaliwa ka na. Madiin, sir. I experienced it. It's nice. Wow. Okay. Amazing. Noted, sir. Noted. Noted. Oo. Yes. Maraming nanonood ngayon. Palagay ko'y tatawag sa atin maya-maya ng konti. Kaya banggitin ko na muli yung ating telepono, 0927-494-2175 sa mga Globe users. At sa smart subscribers po ay 497-365,000. Yan. Doon po sa mga gustong makasubok ng Cordyceps militaris coffee na mas matindi pa, sabi ni Sir Porfirio, sa Viagra. Ayan. Sir, maraming salamat. You're welcome, sir. Bye-bye. Thank you Thank you. and have a nice evening, sir. Thank you. Si Sir Porfirio, 62 years old. Hindi na natin banggitin ang kanyang apelyido. Baka Ma-porferit. baka madali ng anong tawag dyan? GPS. Thank you, sir. 62 years old at that. He has a very good experience with our Cordyceps militaris coffee. All right, Ma'am Vicky, may dala-dala ka pang dyan? Ano Ayan. ba yan? Yung pie cup, di ba? Oo, Apo. sige. Ayan, meron tayong pie cup dito. So, ang tawag natin dito is classy style pie cup, making acid water to alkaline water. Yan. Ayan, so anong gamit niya? Para sa mga acidic person, may high blood, may mga matataas na cholesterol, mga diabetic person, tapos may mga masasakit na sa tuhod, may gouty arthritis, tapos nakakatulong siya para mag-detoxify, and then fights infection. Tapos nakakatulong din siya magpapayat or losing weight. Hoy, yung mga gusto magpapayat pala ha, pie cup ang sagot. Opo. Pero ako personally, I always tell our viewers, Ma'am Vicky, na yung pie cup natin na Yes. nagko-convert into alkaline water, yan ang nakasagot sa aking problema sa hyperacidity. Wow. Oo. That's Dati hindi na amazing. po ako makapagkape, Ma'am Vicky. Inggit-inggit ako sa mga nagkakape, lalo malamig sa umaga, paggising, di na ako makapagkape. Just because of my hyperacidity problem. Yeah. Nang dumating ipakilala mo sa akin yan ang pie cup na yan, na-solve ang problema ko. Wow. Oh, I'm a living testimony for pie cup. Yes. At ngayon po ay wala na akong tinitake na mga hyperacidity tablets galing sa
sa drugstores, tubig na lang po ng Picap, wala na akong kaproblema. Dati hindi na ako, pag naimbita ako sa mga birthday yan, ganyan. Opo. Ayun, Ay, masarap. naiinggit ako sa mga tagay. matataba. Hindi na ako makatagay man lang. Di ba? Well, alcohol is super acidic, di ba? Ayan. Pagpasok KJ ka na noon, sir. KJ na ako dahil sa pagka-acidic ko. Ayun. Because Picap, nako po, Yun. naging normal ulit yung aking pakikisama sa mga Wow. kaibigan. Ayan. Thank Sa you, lahat. Picap. Ayan. Bakit ba ganyan ang Picap? Bakit kaya? Sige nga. So, meron siya kasing 13 essential stones and minerals. Ayun. Yan. So, nakakatulong siya mag-detoxify. Yes. Ayan, supports, ayan, fat loss, reduces water retention, removes circulation. Kasi mga ano Galing, yan, ano? mga mineral stones kasi yon. So, kahit galing tap water, or any, alam naman natin 95% ng water sa buong mundo ngayon is contaminated na. Yes. Wala nang galing spring or bukal. So, Wala na. wala nang mineral. So, Pinaniwala tayo na pagkagaling sa mga water refilling stations, malinis, mas helpful yung pala, mas acidic. opo. Oo. Actually, natest na natin Natest yan, sir, natin, di ba? natest natin. Opo. Nung Kasi galing nga, sa mga kuan. meron na yun mga ultraviolet rays kasi na namamatay din yung mga minerals. Minerals. Yes, so dead water na siya. Oo, malinis siya. But then yung minerals Wala na nang kailangan, value. Wala nang value. Oo. Para sa katawan na nakakatulong mag-replenish doon sa mga minerals na kailangan ng katawan natin. So Ayan. Sumi Barbosa is watching us, Ma'am Vicky. Hello. Hello. Hi, Azazumi, ganda. God bless your programs. Sabi ni Manoy Jobert Clet. Sa Sumi, ayan, sa nanonood sa atin. Thank you. Meron mga nag-comment din, tumirit pa daw yun, 62 years old. Wala kayong magagawa eh. Ganyan ang epekto po. Wala, ganun ang effect ng Ganun ang epekto. coffee. Kanina po, may kaibigan kaming pumunta rito. Naghanap nga ng Cordyceps militaris coffee. Unfortunately, iisang sachet ang natira sa akin. Di ba naikwento ko sa iyo kanina, Ma'am Vicky? Bibili sana siya. So, sabi ko, sir, actually pang demo ko na lang ito sa live program natin mamaya. Isang sachet natin tira, sir. Nanino Akin na yan. Bilihin ko na. Gusto ko yan. Binili talaga. may ano yun, sir, paggagamitan. Oo nga, sabi ko, good luck, May sir. schedule. Isa lang sinabi ko, good luck, sir. Mabuhay ka. Buhay na buhay. Buhay na buhay. Ayun. Ayan. Ayun. Merong isang kasama, sir, di ba nagpunta tayo doon sa, ayun, yung Sa- Mojo. Sa Mojo, yeah. Meron kaming nabigyan kasi isang box doon. Oo. Aside from doon sa sexual enhancement. Natawagan mo na? Nag-usap na kayo? Actually, nasa biyahe daw kasi kaya hirap tawagan. But, pero may ano siya, may testimony na Pero siya. ang effect niya kaagad, gusto niyang pumunta sa office kasi naubos na. Mm. Kasi thrice a day siya uminom, so 20 sachet ang laman. Ubos na, 1 week na eh. Wow. Nawala yung pananakit ng shoulder niya, Shoulder? kaya gustong-gusto niya yun. Very good, very good. So, Yan. siguro next episode natin, makausap Apo. natin, Ma'am Vicky, ano? Apo. Salamat talaga sa Long Range Philippines. May dala ka pa dyan na, Ma'am Vicky, iba pang products? Ayan. Actually, Sulitin na natin. in-insist ko to na may sama tong pinaka-flagship product natin, which is the negative ion liner, super clean. Kasi nga, Sa mga kababaihan naman. Pero Opo. pwede rin yata yan sa lalaki, di ba? Opo. Ano yan? Oh. Ayan. Actually, sir, di ba kanina mo lang inimbita, ayun, kaladkarin kasi si Long Ridge Baguio. Walang no. Kasi nasa negosyo tayo and Yes. we wanted to share what is good in us. Ayan. So, kahapon, sir, meron talaga ako trangkaso at hindi pa talaga ako okay. Actually. Pero hindi ako namanggi. Sabi ko nga kanina, Oo. Lawrence, pwede Pero ikaw. wala eh. Wala. I do not see any kwan. Aba, so wala pa akong ininom na kahit anong gamot. Naglagay ka lang yan. Nag-water therapy lang ako. Ng Picap? Ng Picap. And then, yung isang pack ko nangalahati na kasi meron ako nilagay sa paa, meron sa likod 3, meron sa balakang kasi ang sakit lahat ng kalamnan ko kahapon. And kaya po ako nakakap, meron isang liner dito para hindi yung ulo ko mabigat pa din. Ayun. So, yung prevention ng sakit. Bakit matindi ang kapangyarihan ng liner na yan? Oo. Yan. So, Ayan. because of negative ions. Because of the negative ion Yan. inside it. Yan. Oo. So, meron siyang magnetic energy, anion, and far infrared. Ayan, nakakatulong siya sa magandang circulation ng katawan and cell regeneration. So,
kung pansinin natin nung kapanahunan, rich in negative ion yung paligid natin. Malalakas ang tao. Malalakas ang tao, and yung mortality rate mahaba. Mahaba. Abot sila ng 80 to 100 na walang malalang sakit. Yung mga buhay Opo. nila mahaba, no? Opo. Actually, nasubukan ko po ito, mga kaibigan, itong liner na ito. Ilagay mo lang sa bulsa o sa katawan mo at bumitbit ka ng 2 tao, kayang-kaya mo. Yes, Kung wala ka pang true. hawak ng liner, wala, giba ka, Tama, tumba ka. tama. Pero pagka nilagyan ka ng liner na yan sa ang bahagi ng katawan, ako, I put it inside my shoes. Pag medyo nangihina ako, I put dyan sa Sa arapakan. sapakan. Oo. Grabing energy, Ma'am Vicky. Opo. Biglang akong na-hyper eh. So, Ayun. minsan gusto kong mag-jogging kahit tanghali eh. Oo. So, hindi So, yung ka- liner ay pwede sa babae, pwede sa lalaki. Ayan, sa It mga kills may- bacteria. Yes. So, Oo. ayan. Meron akong isang, hindi ko nababanggitin ang pangalan po. Halos menopause na po siya. Akalain mo, Ma'am Vicky, because she used that panty liner, bigla siyang nag-menstruation. Wow, that's Opo. amazing. Bigla siyang nagkaroon ng menstruation, and baka ka ako Makabuta. mapospone yung menopausal stage mo. Oh, very good news. Very good news, ha? Oo. At doon sa mga narinig kong paliwanag, Ma'am Vicky, di ba? Those who are suffering from dysmenorrhea, Yes, dysmenorrhea, UTI, hormonal Yeah. imbalance, may PCOS, may mga... that liner Yes. really helps a lot. Yes, so Ayun. So, detoxification talaga. Sir Errol, kakaiba ka talaga, pati panty liner, binibenta mo na. Alam niyo, ako po hindi ko ikinakahiya ang anumang bagay na makatutulong po sa ating mga kababayan. Yan po ang Tama. aking prinsipyo, no? Ayan. Bakit Malinis nating ipagkakait na ipaalam sa ating mga best friends, mga Yes, kababayan, that's right. these important things na maaaring sa iba ay simpleng bagay, makatutulong po sa kalusugan, mapaayos ang kalusugan. Digna Dakuya kompetente classmate, kabayan, kumusta ka? Ryan Chiyuto. Hi, Ryan. Annalyn Villarias, good evening po. All-in-one going to... Ano ito? Going to block. All-in-one going to block. What's that? Iba-block mo ang program? Hindi naman siguro. Baka dahil naka-block tayo. Oo nga. Nagkakataon lang siguro. Hello po, Pastor Ram, good morning. Malo Vergara, ayan. After our program, sila Pastor Ram po sa Bible Cafe program. Na-preempt lang ng konti because we were not able to start on time because of some technical concerns inside the booth, no? Ang tagal po namin hinahanap bakit distorted yung audio sa headphones na ginagamit natin. Finally, sabi ko, sige na, tiyaga na natin kahit may distorted ng konti. Pero sa live stream natin, napakalinaw. Sige! Ma'am Vicky, 19 minutes na makalipas sa ang 8 o'clock ng gabi. Yan. Marami pang ibang products yung yung Long Range Philippines. Yes, marami pa po. So, we So, have more than 2,000 Punta na products. lang yung website ng Yes. Long Range Philippines. Ayan, so, ayun, punta na lang kayo sa Long Reach Baguio page or for inquiries. And of course, pwedeng mag-inquire din dito sa Leader News Philippines. Ayan, oo. And Sir Errol, i-invite ko rin ang lahat ng mga nanonood, especially ng mga taga Baguio for our coming 5th year anniversary. Fifth Long year Reach. na. Yes. Congratulations, Long Range Philippines. 5th year na kayong tumutulong. 5 years Yes. na kayong tumutulong sa mga Pilipino. Yes. Congratulations. So, sa August 12 po yun, O paano? Saan tayo? Sa August 12? sa Araneta Coliseum. Wow! Oo. Opo. So, lahat po yun, pwedeng malilibre natin. Yan. Just purchase products from Long Reach. So, pwedeng mamimigay ng free tickets ang Long Reach Baguio. Ayan. Maraming surprises doon sa loob ng Yes, Araneta and Coliseum. Especially, kung kayo ay fanatic ng Sponge Cola and Rocksteady. So, isa sila sa mga guest natin sa anniversary. Thank you. So, everybody is welcome. Alright. Thank you sa Long Range Philippines. Ma'am Vicky, salamat po. Okay. Oo. Baka may gusto kang batiin, mga tagahanga mo, na akala nila ay kakanta ka ngayon, pero hindi muna. Kasi... Kasi panlalaki kasi sir Oo. yung ipapromote. Ito kasi. Di ba ang paborito mo ay yung Aegis?
Basang-basa sa ulan. Basang-basa sa ulan. Thank you, Ma'am Ayun. Vicky, and let's do it once again. Okay po. Ulitin natin, Ma'am Vicky, ha? Ayun. Salamat sige po. po. Alright. Sige, thank you so much. Thank you so much, Ma'am Vicky. God bless. God bless Long Ridge, Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. We get a pause for a break. At pagbabalik natin, may mga kinausap tayo. Problema po sa Baguio City. May mga issues po na dapat liwanagin. At mga kaibigan, panoorin po ninyo ang pagkundina ng Vice Mayor ng Baguio City sa nangyayari pong mga pagpapaslang na tila pattern, pagpatay po sa mga local officials, mga city and municipal officials sa Pilipinas, sa pagbabalik po ng palatuntunang Kamaong Asero. Si Errol Dacame sa Kamaong Asero. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dacame of Kamaong Asero. Ayan, 22 minutos na po makalipas ang alas 8 po ng gabi. Mamaya po 8:30, agad pong susunod ang Bible Cafe, anchored by Pastor Ram Gamboa. Si Pastor Ram po ay kasalukuyang nasa United States of America. At ang programa po sa studio ay pagpapatuloy nila Brother Randy, sila Jed at iba pang mga kasama ngayong gabi po ng Lunes. Ano yan, Sir Errol? Networking ba yan? Pwede rin networking ito, but what is important, it will help improve our health. Yan, oo. Dun po sa mga may karamdaman, siyempre, alam niyo, ang taong may karamdaman na, minsan hindi na pinag-uusapan yung presyo. Ang pinag-uusapan na lamang, ano ba ang makakagaling, ano? So why wait na mapunta pa tayo sa ganyang estado, no? So prevention, the spike up can prevent diseases to dominate our body. So yan, subukan natin. Ako po gumagamit po ng Pike Up na yan. Edith Liaban Turente, Manay Edith, maray na bang gitabi. At si Ninang Nelly Cope, ayan, ang aking magandang ninang pinsan Nelly Cope, na head teacher ng isang malaking public school sa Uwas Albay, if I'm not mistaken. Uwas Albay, yan. Ma'am Malu Vergara is watching us right now habang nag-aabang po siya ng programang Bible Cafe. Mamaya pa ng konti. Samantala, mga kaibigan, as I've said, kinukundi na po ng Vice Mayor ng Baguio City ang mga nangyayaring tila pattern ng pagpatay sa mga elected officials, mga city at municipal officials sa Pilipinas. Panoorin po natin ang eksklusibong panayam ng Kamaong Asero sa Lido News Philippines. Thank you for this opportunity to talk to the Vice Mayor of Baguio City, and we would like to get his reaction
on the apparently trend of killings in the side of the local officials. Vice, magandang hapon po. Yes, good afternoon and good afternoon rin po sa inyo lahat. Of course, kinokondena po natin ang nangyayaring series of killings involving the different municipal and city officials of the country. Para po sa akin, ito po ay hindi maganda sapagkat ito po ay nakakasira sa imahe ng ating pong bansa. And then pangalawa, para po sa akin, kinakailangan naman po yung ating pong mga city officials, municipal officials, ay bigyan natin ng proteksyon laban po sa nagaganap na pamamaslang sa ating pong mga city and municipal officials. Apo. I'm sure you're a member of the Vice Mayor's League, Vice, ano po? Yes po. Ano po ang nasa isip niyong imumunghay pagka kayo po nagkaroon ng pulong? Well, unang-una po, ina-actionan na po ito ng ating presidente, si Vice Mayor Mejia ng Davao Province at medyo pumunta na po siya kay Apo Presidente at magkakaroon po kami ng dialogue with him at ang gagawin po yata kung pwede po yung mga bodyguards ng iba po nating mga city officials dapat sana po ma-maintain at yung wala po at may banta po sa kanilang buhay dapat sana naman po mabigyan sila ng mga bodyguards dahil balita po natin yung iba napapatay wala pong mga bodyguards na ibagay sa kanila kahit meron pong banta sa kanilang buhay. Apo. Vice, you're in favor of arming, permitting vice mayors and their guards to carry firearms for security reason? Well, para po sa akin, pwede po natin gawin yan basta within the respective territorial jurisdiction. Pero pagka outside na po siguro, sa akin na lang, bigyan na lang po natin sila ng bodyguard. Dahil alam nyo po, pagka binigyan po natin sila ng armas, mas lalo pa ho yata magkakaroon ng problema. Pero pagka sa respective jurisdiction naman po siguro, pwede naman po siguro magawa natin yon. Ayan, opo. Ano po ang pwede nyo maipayo sa mga kasama po ninyong elected officials sa local government side, sir? Well, para po sa akin, ating mga kapwa o colleague natin po sa serbisyo publiko, kinakailangan po ipag-ibayuhin po natin ang pag-iingat. Sabi nga po nila, ang pagkitil dito po sa mga nangyayaring series of killing sa mga local officials, maiiwasan natin kung tayo po'y mag-iingat. Pangalawa po, alam ko naman po yung iba, nagagawa po yan dahil po sa politika. Sana kalimutan muna po natin ang politika. Instead, magserbisyo muna po tayo sa bayan. At kung sino po talaga ang nararapat umupo, yun naman po siguro ang pauupuin ng ating mga taong bayan. Kipatayin nyo o hindi ang ating pong mga municipal o city officials, hindi po yan makakatulong sa ating pong imahe bilang isang good public servant. Nagkakaroon po ng negative impression tuloy ang taong bayan, sir, sa nangyayari. At parang nangangamba tuloy sila na anybody can be the next victim. Ano po? What message would you give to our kababayans? Well, unang-una naman po sa ating po mga kababayan po sa buong bansa, wag po kayong mag-alala. Yung mga nangyayari po ay isolated case lang naman po. I don't think there's a pattern of killing the municipal and city officials. Para po sa akin, ito po ay nangyayari lamang sa ibang bayan o sa ibang syudad dito sa ating bansa at hindi po ito sa buong Pilipinas. Thank you so much. Anytime. Anytime. Alright, mga kaibigan yan ang ating eksklusibong panayam kay Baguio City Mayor, Vice Mayor, Attorney Edison Bilog. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Good evening po ulit sa aking magandang ninang pinsan, Nelly Cope. Sabi niya rito, thank you for your greetings. Public Schools District Supervisor na ako ng Pulangi South District. Greet mo ang 250 personnel in our district. Thank you, inaanak. Gandang gabi po sa 250 district personnel ng Public Schools District Office. Yan po sa Pulangi South District. At Moises Dilario is also watching. Hello po. Leader ng Philippines watching po while waiting Bible Cafe. Salamat po. Ellie, Sir Dan sharing, thank you. And Ami. Hi Ami, kumusta ka na? Asa na? Oo, pag tumingin ako, dito na ako, dito. Dito ba ako?
Medyo dalawa na yung camera ko kasi at inayos yung isang camera. Thank you. Manny Cabanilla. God bless po. Ay, Sir Manny, good evening. At si mga miyembro po ng Pasukin Riders Club, thank you for watching our show. At nako, daming nagpapabati sa atin. Sige, pwede ba nating kausapin 5 minutes si Bishop Nilo Tayag? Hingi tayo ng konti pa sa susunod na program at nakakumit tayong kausapin si Bishop Nilo Tayag. Mga kaibigan, pinag-uusapan na po ang pagsulong ng federalismo. In fact, today, isinumiti na po ng grupo ho ni Justice Puno sa Pangulong Duterte ang draft ng Federal Constitution. But as I feel it, tila majority po ng mga senador ay ayaw po ng naturang panukala sapagkat obviously kapag nagkaroon po ng bagong sistema ng gobyerno ay tila ay mawawas out po ang Senado, no? Di ayaw nilang naturally ayaw po nilang mawala sa picture. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sige, mamaya ng konti, usapin natin si Bishop Nilo Tayag, pero unahin natin muna ang latest update po sa nangyari namang pagpatay kay Mayor Bote dyan sa Nueva Ecija. Hindi tungkol sa droga o negosyo, kundi politika daw ang ugat sa pagpatay kay Mayor Bote ng Nueva Ecija. May report tayo kay kasamang Gani Oro, ang ating pinagpipitagan ng sino ang nasa linya? Si Bishop na. Sige, unahin na natin si Bishop, mga kaibigan, at nang malaman natin ang mga susunod na mangyayari sapagkat alam niyo po, dumadami ho ang nananawagan na sa halip na magbaka sakali na isulong po ang federal system of government through a referendum or plebiscite, may mga grupo na hong gumugusto na ideklara na lang ng Pangulo ang revolutionary government. Isa po dyan sa mga nagsusulong ay ang ating kaibigang si Bishop Nilo Tayag. Nasa linya na natin ang ating kaibigang Bishop Nilo Tayag. Makapanayam natin sa gabing ito. Bishop Nilo, sir, magandang gabi po. Welcome po sa Leader Knows Philippines muli. Magandang gabi sa iyo, Errol Dacame. It's our pleasure again. Programa. Opo, it's our pleasure again. Aserong Kamao. Yes, sir. At sa lahat ng mga tagapakinig sa inyong impilan. Thank you, sir, for joining us once again. Opo, so dumadami daw po ang grupo, sumasama po sa inyo, calling the President to declare revolutionary government, Bishop. Yung unang survey po ng SWS, sinasabi na 32 million Filipinos are for a revolutionary government. And I think yung kasalukuyan ngayon, batay doon sa aming pag-iikot, ay talagang sa bawat lugar na puntahan namin, na nagtatayo kami ng provincial chapter, city, municipal, and even barangay chapters of the councils ng Revolusyon Duterte for a revolutionary government, ay napakainit po ang pagtanggap ng mga tao. Parang sawang-sawa na sila sa traditional na mga politiko na nakikita nila. Both sa local at saka sa national. Opo. So, maging sa sa administration of justice, sa daloy ng mga serbisyo mula sa gobyerno, ay talagang kahit na na-set na ng tone ni Pangulong Duterte ang serbisyo publiko, ay napakarami pa rin mga korap doon sa tinatawag nating 1.5 million na bureaucracy o burokrasya. Opo. So, yun ang mga problema natin. No? So, ang aming layunin, katulad din ng dati, number one, ay may pakita kay Pangulong Duterte na maraming mga tao ang nagka-clamor o overwhelming mass movement or overwhelming clamor for a revolutionary government.
Siyempre, naghihintay kami ng pagkakataon na makapag-ipon kami ng at least 1 million sa Luneta. Aha. Nang sa ganon, makita ng Presidente na kahit na hirap ang mga taong bumiyahe at kahit na hirap sila na wala naman silang pamasahe, kundi ang kanilang sariling pera ang ginagamit nila, ay makakarating sila sa Luneta. So may target kami na sa mga darating na buwan ay makapagbubuo kami ng isang 1 million march and 1 million assembly dyan sa Luneta na humihiling sa Pangulong Duterte na magdeklara na ng isang revolusyonaryong pamahalaan o revolutionary government. Opo. Importante, Bishop, na maintindihan ng mas nakararami na mas favorable or advantageous sa benepisyo po ng taong bayan ang revolutionary government because it will simplify the delivery of all services. Just like, alam niyo po, Bishop, naiinis ngayon ng Presidente because his build project is not moving. So nagbabanta na siya sa mga namamahala sa DPWH na kapag hindi na-implement ang mga projects, may mananagot, Bishop. Lahat ng mga program. I have said there are so many obstacles. Yes, sir. There are so many hindrances, and many of these hindrances come from two factors. Number one, the flawed political institutions which are also dysfunctional. Flawed political institutions and that are also dysfunctional. Okay. Ang ibig ko sabihin, number one, the oligarchs and the traditional politicians have control over 85% of the wealth of this country. If that is the case, paano talaga mabubuhay ang mga tao kundi mag-ibang bansa at umanap ng trabaho sa pamamagitan ng tinatawag nating diaspora. Pangalawa, ang ating electoral process ay hindi na nagbibigay ng pag-asa na maluklok sa kapangyarihan ng mga leader. Simula kay Aguinaldo hanggang kay Aquino III, hindi na nagkaroon ng pagkakataon ang mga mamamayan natin, ang masa ng sambayan ng Pilipino, na mailuklok sa kapangyarihan ang mga matitinong leader na mayroong puso para sa bayan. Ang nangyayari, puro pera-pera lang. Ang nagiging gobernador, ang nagiging mayor ng siyudad, ang nagiging mayor ng munisipyo, ang nagiging mayor ay mga barangay captain, ay puro magnanakaw. At pinoponduhan ng mga oligarko para makontrol nila. Yung nakaraang halalan lang, lumantad na ang mga traditional na mga politicians at kung sino ang nalantad na ang pinopondohan. Maganda rin ang ginawa ni Pangulong Duterte. Pinayagan niyang magkaroon na ng eleksyon upang makita nila ang daloy ng pera na nanggagaling sa mga illegal na droga. Yun ang ating binabantayan ng Pangulo. Ngayon, sa kasalukuyan, hindi pa rin maibigay ng Pangulo ang kanyang pangako na alisin ang kontraktualisasyon. Namamayagpag pa ang mga oligarko at ang mga oligarko simula nung manungkulan si Cory hanggang doon sa kanyang anak. Super profits na ang kinikita ng mga oligarkong katulad ni Henry C. at saka ni Ayala. Nakikita mo, lahat ng ating magagandang lupa ay hawak na nilang lahat at wala na tayong may pamamana sa susunod na salinlahi ng mga Pilipino. Napakahirap ng kalagayan natin ngayon, lalo maghihirap. Ultimong mga bundok, ultimong mga isla ay binebenta. Kailangan under a revolutionary government ay kailangan ma-regulate na ang pagbibenta ng mga lupa at katulad ng ginagawa ng Singapore at mga ibang mga bansa. This, our land and natural resources could only be leased. Mauupahan lang ng sino mang mga investors dito sa atin. Kasi darating ang panahon
daw wala na tayong may pagmamana sa mga susunod na lahi ng mga Pilipino, kundi ang kahirapan. Wala na tayong may bibigay na magandang kinabukasan para sa kanila dahil sa ginagawa ng mga trapo at saka ng mga oligarko sa ating bayan. Walang ibang paraan puwersa na magagamit natin upang maalis natin ang kontrol ng mga oligarko dito sa bayan natin. Upang maalis natin. Sapagkat ang burokrasya mismo, ang mga bulok na burokratikong kapitalista ay nagiging mga oligarko na rin dahil sa corruption. Lahat ng daloy ng mga serbisyo, lahat ultimo mula sa janitor hanggang sa direktor ng mga kagawaran ng ating pamahalaan ay napaka-corrupt. Kaya ultimong pagkuha mo ng titulo ng mga lupa, ultimong pagkuha mo ng mga permit para sa mga magnegosyo, ay nako po, walang mangyayari. Ang mga maliliit na negosyanteng mga Pilipino ay hindi kailanman nagkakaroon ng pagkakataon na lumaki. Ang layunin ng isang revolusyonaryong gobyerno ay maiahon, mabigyan ng proteksyon at mabigyan ng kapital, mabigyan ng technical assistance, mabigyan ng business management assistance ang mga entrepreneur ng mga Pilipino. Tama, sa maganda yan. ganito lamang paraan makakapantay at mahihigitan pa ng mga negosyanteng Pilipino ang mga oligarko sapagkat sila ang nagpapahirap sa atin. Ang makikita mo naman, wala namang manufacturing na tinatayo ang mga oligarko. Wala. Puro mga malls ang ginagawa ng mga oligarko upang sa ganun maging tambakan ng lahat ng produkto ng mga kaitikan at saka ng mga dayuhan ang ating mga So, wala tayong manufacturing sector. Kaya ang pera ng mga ating OFW ay nagdadaan pa sa mga bangko ng mga oligarko at iniipit ang kanilang mga pera, kukunin ng dolar, pagkatapos bibigay lang nila sa piso ng mga pamilya ng mga OFWs. Sa ganitong paraan, nakokontrol nila ang dolar, ang dolyar, upang sa ganon, sila lamang may monopolyo sa pag-import ng lahat ng mga goods and services na mai-import sa ibang bansa. Kailangan ng mabago yan na... kailangan ng mabago talaga yan na Bishop Nilo, sir. At yan ay mababago lamang kapag nakapagdeklara po ng revolutionary government ang ating mahal na Pangulong Duterte. So, ang isang siguro maipaliwanag pa natin, Bishop, na detalye ay kung may mga interesadong sumali na po dyan sa panawagan nating revolutionary government, because we are organizing at least 1 million Filipinos to march and call the president to declare revolutionary government. Paano po ba ang komunikasyon, sir? Saan ba sila makikipag-coordinate? Sila ba magre-rehistro o paano po, sir? Hello, naputol. Errol Decame. Bishop, sorry po, naputol tayo. I am asking now, sapagkat marami po ang nanonood sa atin worldwide, Bishop. Doon po sa mga nakakaintindi na ng maliwanag sa iyo pong explanation na Bishop, paano po sila ba magko-coordinate sa inyo so they will be counted on the move to call the president to declare revolutionary government, Bishop? Meron po kaming mga Facebook at mga pages na pinalalabas namin sa pamamagitan ng social media. Yes, sir. At dahil ang lahat ng mga pahayag namin ay hindi pinalalabas sa mga mass media o ang tinatawag na traditional media o yung mainstream media, na kontrolado lahat ito ng mga oligarko. So, ni isang katitig na press release ay hindi man lamang binibigyan ng buwang ang mga Pero sa ating palagay, sa pamamagitan ng social media, ay may pahahayag ng ating mga kababayan
maging sila ay nasa ibang bansa, nasa abroad sila, Yes, sir. maging sila ay nandito rin sa Pilipinas, ay matuto na rin silang gumamit ng Facebook, Yes, sir. ng internet, upang sa ganoon, nandun ang mga telephone numbers na pwede nilang tawagan, Opo. upang sa ganoon makapag-enroll sila at maging miyembro ng Revolusyong Duterte para sa isang revolutionary government. Very well said, Bishop. Ito pong ginagawa natin. We Commit Leader News Philippines will be a platform for your voice to inform the Filipino people the advantage of having a revolutionary government at ano ang mga immediate benefit nito sa mga kababayan natin. Ulit-ulitin natin ito, Bishop, hanggang sa tayo po ay makalikom ng 1 milyong mga Pilipino na mananawagan sa ating mahal na Pangulo, Bishop. Maraming salamat kayo, ka Errol Decame, at maraming salamat sa pagkakataong binigay ng Aserong Kamao sa aming mga pahayag ngayon. Ang masasabi ko lamang sa ganitong mga panahon, isang krimen ang hindi kumilos para sa sambayanang Pilipino na 120 years ang naghihirap sa ilalim ng kontrol ng mga trapo at ng mga oligarko. Maraming salamat, ka Errol Decame, at sa inyong palatuntunan at sa ating sambayanang Pilipino. Thank you so much, mga kaibigan. Si Bishop Nilo Tayag, ang lead convener po ng Revolusyong Duterte. Si Errol Decame, ang Kamaong Asero. 8:47. Nandiyan pa si paring Gani Oro? Wala na? No more? Okay. Sige. I think we have to wind up now our program. Standby na po para sa Bible Cafe program. Kami po ay nag-bump up ng konti sa oras at late na po kami nakapagsimula. Pasensya na po sa mga nanonood sa Amerika, sa Australia. Susunod po kaagad ang ating Bible Cafe program. Betan, hi Sir Errol, good evening. We're watching your program. Kamaong Asero, bisita akong gurang dito sa bahay. Magkano daw po ang kape? Hehehehe. Sabay batiin mo na rin kami. Si Jay, Vince, Yugi, Nene. Ayan. Jay, Vince, Yugi, and Nene. And Betan. At kay classmate Ami Bobiles, Lim. Ami, thank you for watching. And Cecilia Fisher watching from Adelaide, Australia. Ay nako, napakagandang lugar ng Australia. Good evening to all of you there. Sige, mga kaibigan, susunod na po kagad ang palatuntunang The Bible Cafe, anchored by Pastor Ram Gamboa at mga kasama. Hingi po kami ng dispensa sapagkat kami po ay nakapag kumabilang bakod kami ng time slot dahil naapektuhan kami ng technical glitch sa audio natin na patuloy po natin hinahanap kanina pa. Maraming salamat po sa inyong lahat. So. All right, sige. 8:49 in the evening. Maraming salamat po sa inyong lahat. Job normal po yung ating takbo ng programa sapagkat late po tayo nakapagsimula but nevertheless, we are accomplished for today, Monday. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa ating reporter si Nola Ariola, Lawrence, Philippines. Sa ating libu-libong mga manonood ngayong gabi ng programang Kamaong Asero. Thank you guys, thank you. In behalf of our engineers and staff in the studio, Engineer Oliver Licop, Teo Villamil, and Tony Porcalia. Ako pa rin po ang inyong Kamaong Asero, si Errol Decame. Maraming salamat. God bless Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Decame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines.